na ang lalaki kapag mabagal magpatakbo ng motor, mahal niya ang pamilya niya. Sana all. Higit sa lahat, maganda ang asawa. Sana all. Pero kapag lalaki na mabilis magpatakbo ng motor, asahan mo, pangit ang asawa niyan. Ay pastilan, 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 yun na kundi malasa. Hindi mo yata ginawang pagkain mo, sir. May problema po ba sa luto ko? At sino namang gaganahan kumain, ha, Inday? Umaga, tanghali, gabi. Yan at yan lang yung hinahain mo. Nakakasuya na, alam mo ba? Ay, ganun po ba? Pero bakit ang mani ko, sir, pag kinakain mo? Umaga, tanghali, gabi. Enjoy na, enjoy ka na. Humihirit ka pa. Nakakasawa ka na, sir, alam mo ba? Alam nyo ba na mas makapangyarihan ang pag-ibig? Kaya nitong patinuin ang mga barumbado. Kaya nitong paiyakin ang may pusong bato. Kaya nitong gawing mabait ang mga taong makulit. At higit sa lahat, kaya nitong hubarin ang iyong damit nang hindi ka nagagalit. Gago!